So, bago tayo mga boss magsimula sa ating project, ay isang malaking shoutout muna sa lahat ng laging nakaantabay na nakatutok dito sa ating channel. Maraming salamat po mga boss sa inyo. Tara, umpisahan na natin ang ating project ngayong araw. Ayan mga boss, ngayong araw ay may naisip ako gamit ang mga pirasong styro, karton at kahon ng toblerone. Ang project natin ngayong araw mga boss ay ang viral na hagdan ng sikat na vlogger na si Mr.Lloyd Cadena. Kung isa ka sa nakapanood ng video ni Mr.Lloyd Cadena, ay siguradong isa ka sa nakaka-relate sa ating project. Ayan mga boss, gamit ang glue gun, pagdikit-dikitin natin ang mga putol na piraso ng styrofoam. Ayan mga boss, parang mga pira-pirasong pangarap ni Mr.Lloyd Cadena na idinikit ng sipag at tyaga.
Ayan mga boss, maraming salamat po sa inyong panunood ngayong araw. At kung nagustuhan ninyo ang ating project ngayong araw na ito, ay huwag ninyong kalimutan na mag-like, comment, at subscribe sa ating YouTube channel. At i-click nyo na rin ang ating notification bell icon para lagi kayong updated sa mga susunod nating project. Mga boss, shout out nga pala kay Selwyn Damilig Vlog ng Canada at kay Arcel at Spider Gab ng Philippines. Suportahan po natin ang kanilang mga YouTube channel. Mga boss, abangan ninyo ang ating susunod na project at siguradong magkakaroon kayo ng dagdag kaalaman. Maraming salamat mga boss! Ako nga pala si Mr. Crocs ng Creative Art Rice. Hanggang sa muli, paalam!